Hello, mga kids! It's Sunday, Lord's Day. Kaya tayo ay sama-sama na umawit at magpuri sa Panginoon. Sama-sama tayo mag-aral, makinig ng mga stories mula sa Bible, yung the Word of God. Pero bago tayo magpatuloy, kakamustahin ko muna kayo. Kamusta na kayo? Ano bang mga balita natin diyan? Meron bang mga good news? Bad news? Naku, sana good news lahat. Oo, may mga good news tayo kasi unti-unti na kumukonti ang mga cases ng COVID. Good news din kasi hindi kayo nagkasakit. Yung iba naman, good news kasi gumaling sila sa sakit. Ano pa? Naku, maraming answered prayer and Lord sa atin, Kaya bago tayo mag-aral ng salita ng Panginoon, tayo muna ay mananalangin at tapos aawit tayo, no? Sige, mag-pray muna tayo, no? Okay, let's pray. Panginoon naming Diyos, muli kami ay nagpapasalamat sa hapong ito. Salamat po, Panginoon, na ngayon kami ay nandito na naman. Kami ay aawit, magpupuri sa iyo. Salamat, Panginoon, na kami ay patuloy niyong binibigyan ng pagkakataon na makinig, mag-aral ng iyong salita. Salamat, Panginoon, ng marami sa inyo pong kabutihan sa amin sa buong nagdaang linggo. Salamat sa inyong patuloy pagbibigay sa amin at pagdadagdag ng buhay. Salamat po na ang aming mga kaibigan na may sakit ay inyong pinagaling. Salamat po na kami ay patuloy niyo po, Panginoon, na iniingatan at binibigyan lagi ng kalakasan ng kalusugan. Salamat po, Panginoon, na patuloy po kayo nagpo-provide ng lahat ng aming mga needs sa araw-araw. Thank you very much, Lord, and gabayan niyo po ang aming pag-aaral ngayong hapong ito. Salamat po sa pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Okay. Yun naman, meron tayong aawitin. Ito ay bagong awit, pero ang iba, awit ito noon pa, noong maliit pa ako eh. Pero ngayon, mapapakinggan nyo rin, napakagandang awit. Did you ever talk to God? Yun ang title ng ating song. Did you ever talk to God? Ha? Na kayo ba ay sinubukan niyo na ba na makipag-usap sa Diyos? Yung sa pamagitan ng panalangin, ano? Okay, sabayan natin yung video, yung song, ano? Did you ever talk to God? Okay? Hindi. Ayan, ang ganda ng song natin, ano? Did you ever talk
to God. Ayan. Ngayon, meron tayong story na manggagaling sa aklat ni Nehemiah sa Bible. Ito ay Nehemiah chapters 1 to 6. Yan, sa kwento na ating mapapanood ngayon ay meron tayong madidinig na mga good news at bad news na naranasan ni Nehemiah. Sige, panoorin natin sabay-sabay nating panoorin. I'm so glad to see you again, Nehemiah exclaimed, hugging his brother Hanani. Hanani had recently arrived with others from Judah. How are you? How are the rest of the Jews surviving back in Jerusalem? The smile left Hanani's face. Not well, he said sadly. The wall around Jerusalem has been torn down. The gates have all been burned. Enemies could walk right in and attack God's people. Nehemiah sank into a chair. Tears spilled down his cheeks. For the next few weeks, Nehemiah mourned. He fasted and he prayed. "Oh Lord," he pleaded, "listen to my prayer. I am going to ask the king for a great favor. Please put it into his heart to be kind to me." One evening, Nehemiah went to work as usual. He carried the king's drink to him at the dinner table. The king looked up. "Why do you look so sad tonight?" he asked. "Long live the king," Nehemiah exclaimed. "I am sad because the city where my ancestors are buried is in ruins." "How can I help you?" the king asked kindly. Nehemiah prayed a quick, silent prayer. Then he answered the king, "Please send me to Judah to rebuild the city where my ancestors are buried." Nehemiah took a big breath. He had more to ask. "O king, please give me a letter to the manager of your forest. Tell him to give me wood so I can build. I will rebuild the city gates and the walls and a house for myself." The king wrote the letter. Then he ordered army officers and soldiers on horseback to go with Nehemiah. They would protect him on the long, long journey to Jerusalem. Finally, Nehemiah reached Jerusalem. After staying there for 3 days, he rode his donkey around at night to look at the damage. He found that he couldn't even ride through some of the gates into the city. They were plugged with big rocks that had been part of the wall. Then Nehemiah spoke to the city leaders. He told them about the king and how God had helped him so far. "Let's rebuild the wall of Jerusalem," he exclaimed. So the people began the work, and they worked hard. But their enemies made plans to attack and kill the Jews. The Jews prayed and asked God to protect them. "Don't be afraid of the enemy. Remember the Lord," Nehemiah encouraged them. Many times the enemies tried to stop the rebuilding work. Nehemiah prayed constantly, and God gave him the wisdom to know what to do. The work continued, and the wall was finished in just 52 days. God blessed this project in many ways. He gave Nehemiah courage to ask the king for help. He gave the workers power to carry on their rebuilding. God truly led his people. Ano ang napanood natin? Nakita natin na maraming mga Israelita ay nabihag at nila sa ibang bayan sa Persia. Bakit kaya? Ayan, pinayagan ng Diyos na sila ay mabihag kasi sila ay naging totoong napakasama at naging disobedient sila sa Diyos, naging masuwayin sila sa Diyos. At kasama sa nabihag ay si Nehemiah. Si Nehemiah ay ginawang taga-serve ng food ng king. Bagamat maganda ang katatayuan ni Nehemiah sa Persia, kahit siya ay isang bihag, ay hindi niya nakakalimutan na siya ay isang Israelite.
Sa araw ay nakibalita si Nehemiah kung ano na kaya ang sitwasyon sa Jerusalem. Naku, bad news, sad news talaga ang nadinig ni Nehemiah. Kawawa ang itsura ng bayan ng Jerusalem kasi sinunog ang mga bahay at saka ang templo. Ganon din yung mga pader nila ay giniba. Nalungkot ng sobra si Nehemiah. Gusto niyang umuwi at tulungan ang kanyang bayan. Alam niyo ba ang unang ginawa ni Nehemiah? Nag-pray si Nehemiah sa Diyos at sinabi niya ang lahat ng kanyang hinanaing at humingi din si Nehemiah ng tawad sa Diyos sa kanilang mga kasalanan. Talagang nagmakaawa si Nehemiah para sa kanyang kababayan at sa kanyang bayan na Jerusalem. At nag-request din si Nehemiah sa Lord na mapayagan sana siya na umuwi doon sa Jerusalem para makatulong siya sa pagpapagawa ng pader ng Jerusalem. Alam nyo ba, noong nagsiserve si Nehemiah ng food sa king, napansin ng king na malungkot si Nehemiah. Tinanong siya ng king, bakit pa malungkot yung mukha mo? So sinabi ni Nehemiah na gusto niyang umuwi sa Jerusalem upang tulungang ipagawa ang mga pader ng kanyang bayan. Naku, papayag pa nga. Pumayag ba ang king? Naku, good news! Pinayagan ng king na umuwi si Nehemiah sa pagpapagawa ng pader at tinulungan pa siya sa mga materyales. O, di ba? Answered prayer si Nehemiah, no? Kasi inuna niya ang Diyos, di ba? Inuna niya na lumapit agad sa Diyos. Ano? Habang nagtatrabaho na ang mga Israelita at sina Nehemiah sa pagtatayo ng pader, naku, sad news na naman. May mga kaaway na pinapahinto sila sa paggawa ng pader. Pinagtatawanan sila at para ma-discourage sila na magpatuloy sa pagpapagawa. Pero alam niyo ba, hindi nag-give up sina Nehemiah. Nagpatuloy sila sa paggawa. At lahat ng problema nila ay sinasabi nila sa Lord at hindi sila gumaganti at ipinaubaya nila sa Lord lahat. At masaya silang nagtatrabaho kasi alam nila na kasama nila ang Lord at para kay Lord yung ginagawa nila. At natapos din ang pader in 52 days. Nako, wala pang 2 buwan yan, di ba? At nalungkot yung mga kaaway dahil natapos nila yung pader. Pero doon din nila na-realize na kasama pala ni Nehemiah ang Diyos. Sabi niya, kasama nila ang Diyos. Ang Diyos ang nagpatapos na mapagawa ang pader na yun. Yun, nakita yun ng kanilang mga kaaway. Nakasama ni Nehemiah ang Diyos. Yan. Gusto ng Lord na maging katulad tayo ni Nehemiah na palaging aalalahanin natin ang Panginoon. Pag may problema tayo, kanino agad tayo lalapit? Una, lapit agad tayo sa Diyos. O pag may umaaway sa atin, gaganti ba tayo? Si Nehemiah ba gumante? Hindi, di ba? Hindi sila gumante. Pagkos, ipagpe-pray natin ng ating yung mga umaaway sa atin. Bahala ang Panginoon doon sa mga tao na nagsasalbahe sa inyo. At patuloy pa rin tayo na magpe-pray na kayo ay maging mabuti, tayo ay maging mabuti, at aalalahanin natin na ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos. Para gagawa tayo ng mabuti, pag iniisip natin, ito ay para sa Diyos, di ba? Ayun. Ayan, punta naman tayo sa ating memory verse. Ito ay matatagpuan sa Colossians chapter 3, verse 23. Sabi doon, whatever we do, do it heartily as to the Lord. Ulit, Colossians chapter 3, verse 23. Whatever we do, do it heartily as to the Lord. Ano ba ibig sabihin noon? Ano man daw ang ating ginagawa,
gawin natin yon ng buong puso para sa Panginoon, di ba? Kahit naglalaro kayo, iisipin nyo yung ginagawa nyo ay para sa Panginoon para hindi tayo nagkakasala, di ba? Masaya pa na tayo ay naglalaro. Hindi tayo nakikipag-away. O kaya pag naghuhugas tayo ng pinggan, di ba? Pagka tayo naghuhugas ng pinggan, pag iniisip niyo na yun ay ginagawa niyo para sa Lord, masaya niyo na gagawin yun, di ba? O kahit anong utos ni nanay, ni tatay, ginagawa natin yun para sa kanila, pero iisipin natin, mas gagawin natin yun para sa Panginoon, di ba? Para mas masaya, di ba? Okay? Ulitin nga natin sa Colossians chapter 3 verse 23, whatever we do, do it heartily as to the Lord. Whatever we do, do it heartily as to the Lord. Ayan. O, bago tayo maghiwa-hiwalay, tayo muna ay manalangin. Ano? O, lahat tayo ay tumungo at ating kakausapin ng ating Panginoong Diyos. Okay? Let's pray. Panginoon namin Diyos, muli kami ay nagpapasalamat sa inyo. Salamat po sa kwento na nadinig namin buhat sa iyong salita. Salamat sa magandang halimbawa na Nehemiah na ibinigay niyo sa amin ngayong hapon ito. Lord, tulungan niyo rin po kami na mabuhay at gumawa ng kaaya-aya sa inyo. Tulungan niyo kami, Panginoon, na maging mabuting mga bata. Kayo po ang palaging sumama sa amin sa araw-araw at kami po ay maging masaya na nabubuhay na kasama kayo. Salamat po sa pangalan ng Panginoong Jesus. Ayan. Okay. Oo. Next week, sa mga susunod na linggo, patuloy tayong makinig ng ating Sunday School. Ano? Okay. Sige. Bye-bye, kids. Love you. God bless you.